guys, so welcome back sa ating channel. Kung dati ka ng subscriber o dati na nanonood, at welcome kung bago ka pa lang. So ayun guys, mag-servicing tayo ng ating front suspension ng ating Mio MXi. Bago natin gawin yun guys, tanggalin muna natin itong ating front suspension. Guys, so ito na yung ating front suspension. So ngayon bubuksan na natin siya, tatanggalin natin tong kanyang cap, tsaka papalitan natin ng oil at lilinisin natin yung loob niya. Okay guys, so meron nga palang dalawang type na cap nitong ating front fork o ating front suspension. So yung isang type is yung thread type, o may thread yung cap niya. Pero itong atin guys is lock ring type. Kita nyo meron siyang lock ring dito sa loob. Yan. Kailangan mo ng matulis na bagay para sikwat dyan sa lock ring para matanggal natin itong kanyang cap. So habang dinidrain natin itong ating canister at saka yung tube, so lilinisin natin itong ating spring. Punasan lang natin siya ng basahan guys. Siguruhin guys na walang sira itong ating o-ring. Yan, kasi yan yung nagsisil sa loob para hindi mag-leak yung oil natin guys.
guys, so ngayon tapos na natin siyang malinis yung parts niya. Tapos na rin natin ma-drain itong ating tube. So ngayon, lalagyan na natin siya ng oil guys. So tip lang guys, dapat yung inner tube is nakapasok all the way down doon sa ating outer tube. Tsaka lalagay na natin itong ating spring. Pwede nga pala kayong gumamit ng oil 10 guys. It's either fork oil or oil 10. Yung level ng oil guys, so i-level lang natin dito sa kanyang inner tube. So yan guys. So enough na yan siya guys. Okay guys, so ngayon ikabit na natin itong ating fork or ating front suspension.